Sarah, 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 Sarah. Sarah Kaya na nagtatext oh. lang kami ni Shelo Magno. O, oh, ano nang Pwede bang, uh, pwede bang uh, yung opposition mag-craft ng kanilang economic strategy? Dahil yung gobyerno nawawala eh. Ang problema, hindi ko rin alam kung ano yung economic strategy ng opposition. <laughs> Ikaw ba alam mo? <laughs> <laughs> uh -huh. No it's the typical corruption is the source yeah. of all evil we yeah, are just going to yeah. be clean and nice and, and and honest and everything will be fine when we know it's far more complicated than that but the, the best yes. indicator of development is not really corruption uh, corruption is a manifestation a, sis, a symptom of bad governance but uh, what's more important is a strong state with an industrial strategy etc we saw this in all different countries so a gets <laughs> going of course you have to simplify things and all but at some point i, I think masyadong naipit yung opposition dito sa kanilang mundo ng purong ano, purong is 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 all moralizing uh, discourse. But anyway, let's talk about speaking of moralizing discourse. Let's talk about Sara Duterte kasi galit na galit na naman siya silang parang silang galit, no? Etong mga Duterte, they do something pag nag-react tayo, papagalitan na naman tayo. Kung hindi tayo mag-react, sasabihin nila, bakit natin hindi sila pinansin? Ang hirap silang kausap no, Ronald. Ang hirap silang kausap. We reconstruct natin yung kanyang uh, designated survivor. Nagalit siya sa ating pag we missed the point daw kasi it wasn't uh, it wasn't a bomb threat and it wasn't a joke. So what was it? What what kind of animal was that? Wait, <laughs> my third category of conceptual oh, ito, existence. Oh, oh. Philosophy oh. to kulang na kulang ako sa talino para i-second guess siya. So, <laughs> baka ikaw. Mas tapos na natin mga Hegel natin. Mga third category. Uh -huh. Uh -huh. Not serious, not joke. So, so ano yan? Hanash? Ano man yun? Ekbang? Ano man, ano, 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 ano. no, what, what the heck is Sarah doing? Is she trying to be disruptive but palpak siya in effectively? Like, she's trying to be cool but she's just not cool? Is that the problem? <laughs> baka hindi rin niya naunawaan yung sinabi niya. No. Baka siya mismo hindi niya nauna. That's so kaya paliwanag naman. Kapan na 'yan, Ibi. no? That. Medyo I don't want to get down that road. Medyo ibang usapan na 'yan, nung hindi niya alam kung sinasabi niya. Um that's I think we're just being nice here. She's still the vice president. Um no, but you diba, know, with uh, Trump assassination, he almost got killed with everything mm -hmm. happening around the world. Bad joke or not, it's just you know, it's just ridiculous for for someone to say something along those lines. Do you know about I... context? Yeah. May context eh, no? Yung kanyang uh, allies, yung kanyang family are all throwing all kinds of threats to the president. And least of that, the least of those threats are assassination. <laughs> the least of those threats are destabilization, no? <laughs> Secession, uprising. So, paano mo titignan yung kanyang designated survivor, non-joke, non uh, non bomb threat so paano mo siya titignan? <laughs> uh, may context eh may context eh everything is about context eh <laughs> yun din ano mas sinasabi ni dati every time nagpapalpak si Digo hindi isa context isa bisaya thing isa davao thing din yung gets mga mapalusot nila but this one this time kasi uh, there's this it's not the context it's an atmosphere of you know conspiracy <laughs> yes. and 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 yeah. civil war no but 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 right? Are you surprised at how let's just put it the way it is how subpar sarah has been so far you would have expected there parang is she she's she goes from kaya one what to the ko, other what thing is going kaya tingin ko baka seryoso na kinoconsider si baste mag, mag mayor ah uh, okay si baste ikaw ni baste baka kasi si baste yung mas digong 2.0 Baka si Baste yung kayang mag-joke or magtaob na lamesa. Si si Sara hindi siya witty eh. No? She's not funny eh. diba? So, yung father kasi, no, ay you may you may have a lot of criticism about him, but people also laugh at him. 'Di diba? Parang wala naman natatawa kay Sara. Ikaw ba natatawa ka kay Sara? no? Well, natutuwa ako sa kanya. Yung mga, hi guys, kaya mo dyan. Yung si, si kahit pa paano pwede magpatawa. ba? Diba? So, may kaunti siyang wit. So, no? kulang Barubal talaga. na wit. Barubal na wit. Pero it's there. So, it's important. diba, napanood mo ng debate? Diba, tinanong siya, anong platform mo? Oh, yung, kung ano yung sinabi nila, yun na rin sa akin. Diba? Yun yung classic Digong eh, diba? Eh, Ibig sabihin, walang kwenta yung mga nagka-copy-paste oh. ng lahat anyway. Diba? Smart, oh. di ba? Witty. Quick thing. Oh. boom, oh. boom. Yeah. Tapos may mga one liners siya. Binay, magnanakaw. Grace po, hindi Pilipino. No? Marrojas, bayot. No? Kung baka may gano'n siya mga one-liner parang si Trump. Di Well, yeah, then, Slow, diba pero, slow Joe, low energy, Jeff. Eh. Jeb Lowe ah, and oh, lying, Ted, uh, Crooked Hillary, di ba? Uh, yeah. may, ganun, may, ganun, si Digong eh. Si Sarah walang ganun. Uh, <laughs> so it matters Basta does well because if Basta doesn't make top five in the Senate, then, uh, yeah. you know, malabo ng presidential. Pero no, I'm almost sure kasi hindi tatakbo sa Senate si Digong. He will run for mayor. Si, si, to protect, yeah. hindi, hindi pwedeng bumalik si Baste sa mayor absentee mayor siya ayaw sa kanya ng mga tao <laughs> so Better na mag-absentee senador siya uh, pwede sa senate no pwede sa senate mga lakas no? sa senate wow what sa Senate natin dahil, yung, andun yung kanyang mga ka-level eh si Bong Revilla di ba si Lito Lapid si Bator si Robin Hood. Uh, Robin Hood Padilla so may, hindi hindi siya ma, hindi siya malulungkot daw we feeling ko uh, ma-insult si Robin Hood kasi si Robin uh, constitutional amendment expert na siya eto uh, hindi ko alam ano bang magiging expertise ni Basta sa Senate? Anong committee ang bibigay sa kanya? Oh, maka- makakaroon ng community ron, no? Community Entertainment. of experts, no? Magkakaroon sila ng Vienna Circle of oh, high level oh. intellectuals, visionaries, oh. blueprint for... Tapos Sabon sa Senate hearing, gumunguya si Robin Hood Padilla, oh. tapos may tumatagay, yeah. di ba? no? So, magandang pa yun, magandang circus yun, ha? So, yung mga characters na Pero yun. di ba, kunyari, kunyari, English na complicated. Din siya ano daw, ano daw ang sinasabi? Huwag ka makikinig <laughs> ako. Huwag, ano daw, ano daw, gaganan. Siguro may magandang ganon sa diba, sila diba? Niyari, no? Huwag ka magulo, oh. na nakikinig ako yung gano'n. May mga, alam mo naman, mga school, ano, school bees. School bees talaga. magandang segue yan. Papunta dun sa, kwan. Ano ba yung lalabas na Senate slate? <laughs> sige, on next episode pag-usapan natin. Meron na bang update dun sa Magic 12. Isa na lang, uh -huh. isa na lang slot supposedly at si Abalos mukhang may plano na talaga kasi nag-aano uh, na siya showbiz, showbiz na siya. So pag-usapan natin se uh, Senator. Baka naman ikaw yon, number 12, pag-usapan natin. Salamat Secretary. At, uh, Presidency ang habol ko nitong Senate. <laughs> Looking forward, my friend. Looking forward. Ito talaga galing na talaga itong RNR natin, may segue na siya kagat. Alam niya ng discussion natin. Ito na, pag-usapan uh -huh. natin. Um So, how is the Senate race shaping up aside from your neck-and-neck -neck race with Kiboloy and your healthy margin-of-error advantage over kingmaker <laughs> the kingmaker? The kingmaker. The uh kingmaker. -huh. So, ikaw, Shogun. Yeah. Kamusta yeah. na, Shogun? Yung... Uh, sir sir Shogun. <laughs> mukhang yung uh, yung out na 11, mukhang doon naman papunta. So, parang may isang bakante. Mukhang doon lang gagaling si Senator Trillanes nung pinropose niya yung uh, possible uh, uh, tactical coalition. Na ang sinabi niya ay hindi kinakailangang coalition. Pwedeng adapted. Katulad ng 22, 2022 election. May mga presidential candidates na inadapt yung ibang senatorial candidates na niya sa slate ng ibang presidente. Alimawa si Lenny, di ba? Sinama niya sa slate niya si Mig Subiri sinama niya sa slate niya si Joel Villanueva, di ba? May sinama pa siyang isa pa eh, uh, sa slate niya. So, ang sinasabi ni Senator niya, pwede yon, Pwede yon. Hindi sila sasama sa campaign, hindi sila aakyat sa entablado, pero i-adapt. Ia Ilalagay Initially, sila sa mga posters, you mean? Mga posters, oh, uh, yes. Initially, ay pwedeng isa, baka pwedeng dalawa. Yun ang sinasabi ni Senator Trillanes. No? Na, pero parang na-shoot down na yan eh. Yeah, shoot down immediately by both Riza and Lenny, no? So oh, mahirap. Yeah. And Laila. So, uh, sino yung isa? Sino yung isa na yan? Well, do sa 11, hindi hindi kasama si Ben Tulpo na number 4 sa ra survey ng Palsesya. Hindi pa kasama ron si Abibinay na malapit dun sa 12. Hindi pa kasama si Green Kohanasan na ninegotiate nila Ping at saka nila Tito Soto na makasama. 'di ba? Hindi pa kasama 'yon. Hindi pa So, may mga negotiations pa for the last possibly the last la no? Possibly kasi baka hindi rin final yung dalawa tatlo diyan. But do you think Ping Lakson is okay na to run on the admin ticket? Yes, yes, no. Tingin ko okay na siya diyan, no. Ang uh, ang wala pa diyan ay yung uh, si Bentulpo nga, si Abibinay, si Gringo Hanasan, no. Ah, uh, tapos one more. Si Isko Moreno mukang tatakbo na for mayor ng Manila. Oh, so, so abang ganyan so, yung alay niya. So wala na siya dyan sa Kwan, wala na siya diyan sa Mahirap kasi, oh medyo 10, masyadong risky if he also loses this Senate race, medyo wala na, mahirap na. Yes, diba? pero pasok siya sa 12, no? Pasok siya sa 12. Yeah, but medyo mahirap, no? Um yeah. it's not a sure for. Pakel, pero pero kung titingnan mo, may mga movement dun even within the 12. Halimbawa, si Bato de la Rosa ay number 11 na. Diba? Si Bisho, bumawa ba siya? Si Bongo... Okay. Hindi gumana yung kanyang Jonathan Morales. Di, yung, hindi, hindi. Tarot. Hindi gumana. No? Tapos si Bongo, dati number 2, ngayon ay number 6. Si Tigong, dati number 3, ngayon ay number 5. So may mga ganong movement na nangyayari. Tapos yung dalawang uh, Duterte, labas ng 12. Labas no? 12. What's uh -huh, just yeah. consistent is Erwin Tulfo and essentially Tito Soto no, uh, vying for number two yes. spot. You knew major consistent yeah. through all of the major surveys I've seen so far, but everything yeah. else is up for grabs, no. Uh, although I think Bongo has consistently been top five din man. and Buen Tulfo since being introduced from both Okta and Paul Asia also top five. So you lang yung major steady, but everything else in flux. See, si I M I is still, the also ano yah? I M I to number six, number six, yeah. number seven, number seven Si Willie Ong. Pero dati kasi, ha? Huh? Sino? Si si Sino? si Dr. Ong. Hindi kaya siya ang ano? Ah, labas siya ng 12. Labas siya ng 12. Yeah, pero hindi uh -huh. kaya siya sasama sa ano sa sa slate ng ad. Mukhang, mukhang, hindi siya kino-consider. Duterte right, talaga admin siya. Ano? Masyado, siyang, uh, masyado siyang identify with Duterte. Yes, for now hindi siya kino-consider doon sa admin slate. Uh -huh. We have any idea about the other side? The Duterte side? If they have their own slate? Bongo, Bato, Baste. Bongo, uh, Bato, Batoy B, no? Bongo, Bato, Baste. Philip Salvador, no? O, or perhaps sa uh, may mga idadagdag sila, like possibly Panelo, no? Kiboloy. Yeah. So, may mga pandagdag sila, no? Nadiaan. Pero basically, ang medyo seryoso sila apat. Bongo, Bato, uh, Baste, at uh, Philip Salvador. 3 BP. BBBP. Oh. BBBP. Yeah. Dami, dami nakakataas ng BP yung mga uh, ganyan. Possibly William. Kung hindi kukunin si oh, William. Oo, oh, oh, baka sa kabila baka siya. Oh. Pero si, si pupunta, yung so. isa pang Willie, si Willie Revilla, may mukhang hindi na. Wala no? na, wala na. Showbie uh, na talaga. Kasama yata sa condition niya yan doon sa kanyang show sa TV5. Na hindi na siya tatakbo. Parang uh, stick, stick, siya tatakbo. stick, to your own lane na lang ang, ang nangyari dito. Uh, so, we're, Ngayon, we're... si Mr. Supranational. Baka. Oh, yeah! Yeah, dahil Harry, 5% siya. Harry! Oh. Par. Par siya yung maging oh. spot. Si, uh, Kamusta si Harry sa mga surveys? Mas mataas pa siya this time compared sa previous 5%. 5%. Time. Labas siya ng margin of error. Ay, so pwede siya 0. Pwede siya 10. Pwede siya 0. <laughs> Labas siya ng la margin of error. So pwede rin so siya mag-zero with 3 oh. to 5%. Oh, kung hindi siya mag-iingat, baka habulin ko pa siya. Point, point, <laughs> a, alam mo yung 0.6 na yan? Ano lang yan, Ronald? Patikim lang yan. Ingat talaga si Lucky Bullet, Alam mo, pag natalo mo si Harry, mag-ano na tayo, mag-celebration tayo. Pag mas mataas ka na kay Harry Ronald, ah, eto na talaga. Magkakaroon tayo ng joint celebration lahat. Ah, and, and that was... Tinatanong most... ko nga si... si Ronnie Holmes, uh, who is this idiot na nagbayad na isama yung pangalan ko? Diyan. Ayaw Ito sabihin. Parang sumikat yung survey dahil iyo eh. Ayaw sabihin. Pero mo, ang pinag-uusapan yung pinakamababa hindi yung pinakamataas. <laughs> ha? Diba? Dapat ang pinag-uusapan sa survey yung pinakamataas, diba? Yung top six, hindi yung lowest, yung lowest six. Hindi <laughs> nga eh, kayo yung pinaka... Tapos yung, <laughs> tapos yung mga bayan black at saka yung uh, sa lakas may be forming their own slate. No? pag-usapan natin yan. Yung uh, pinaka A plague on all yeah. your houses. A plague on all your houses. No? Uh, yeah. Wait lang, di ba may Davao court case kila sa torcampo and all? Kanina lang na forward sa akin. What yes, yes, Maser. yes. May red yes. na naman Kidnapping. At... Kidnapping. No? So mag magka-file diba, so, para red din to. Hindi, mukhang, uh, mukhang meron silang mga bata na sin sin sinecure o sinafety without permission dun sa mga magulang. So kasama doon sa kaso A minor yata, kasi sila. Oh, yun, dilikata. minor. So kasama oh, yata mga sila sa kaso. Kaya kinoron big sila ng court. So ngayon mag-a-appeal mag sila, mag -e mr sila doon sa same court. Pero kung decision na ng court with finality, akyat sila sa Court of Appeals. 'Di ba? So mahabang proseso pa 'yan. But Pero, that's going to uh, preclude them from revision. Revision any... sa kanila. But that's not to exclude them from running for Senate, di ba? Kasi mag-full state daw sila 12. I mean, what do you think yeah. about it? Is this a courage of hopelessness kind of case in a very philosophical sense, in a sense that put up the fight regardless? No, I don't mean it in a sarcastic yeah. way. I mean, it's a term used by this Italian uh, uh, Gramscian thinker na sabi, parang he calls it courage of hopelessness. Ang example niya is yung, remember yung Greece si Varoufakis when he was pushing for yes, concentration yeah. of debt? So, yun yung term nila doon na alam naman niya hindi talaga papayag mga Aleman dyan. But nevertheless, uh, uh, he, he pushed for it, you know, to make a point, to make a point essentially, to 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 draw the line or something like that. Do you, anong basa mo dito sa left going all for 12? Well, tingin ko, hindi, tingin ko hindi, hindi naman to basically self-delusion. They know their numbers, eh. di ba? They know their numbers. Alam naman nila na, na almost uh, improbable na merong mananalo sa kanila. Pero ang kanilang agenda is more agit prop. A plague on all your houses. The Dutertes or the Marcoses are not alternatives. The two superpowers are both our enemies, China and you. Sa so, okay, in fairness. In so, fairness. So, so ganun lang kanilang magiging uh, political narrative. Neither peace nor war, medyo trots. Oh, neither peace nor war. Lang. Kami lang, kami lang ang totoo. No, kami but, lang ang... But, uh, out, what is the barrier they have to break? 3 million votes? Well, nag-3 million na si Nery Colmenares eh. Diba? Yeah, so how can they Pasi, say they succeed this time if there's a new milestone? 4 million, 5 million votes, yeah. they can say they have proven. Well, pwede kasi sabihin nila na, halimbawa, sa Octa survey, 50% naghahanap ng bago. No? Diba? 50 uh, 20% Duterte, 30% Marcos, and then you have 15% undecided, and you have 35% neither. Diba? So baka yun yung kanilang target. Pero para wishful thinking yun eh. Dahil yung 35% pupunta yung kay eh. Not to them. No, not to them, no. In yun lang, in yung yung, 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 or, yung reality, or, yun. or, might go to Ronald Liamas, yung 0.16% <laughs> niya pero umakyat kayo never know baka ikaw yung maging disruptor ng election. So, sir so, so so, Ronald, so, so, kailan yun natin yun. malaman yung next plan mo? Ano bang target? Ano milestone? Sa 2028, yung pala, it's a long presidential. Hindi <laughs> ka, wala akong plano sa midterm. Uh, uh, uh. It's Bernie for Sanders. Losers. Eh. Bernie for Sanders. Losers, no? Yeah, yeah. <laughs> uh, last one, I just want us to talk about yeah. a very short episode. Pag-usapan din natin ng na West Philippine Sea because you came fresh from also an event that had to do something with the West yeah. Philippine Sea. At least, something is going on in the right direction in terms of civil society. Pag-usapan natin yan. Thank you very much, Secretary Liamas. All right, sir, Liamas dalawang dalawang depressing uh, ano tayo episode di ko alam mo mas ma ako sa economy situation <laughs> mas ma ako sa sa nangyari sa mga lumalaki yung lista ng fugitives at yung mga pogi nila natin <laughs> na yeah eh, medyo tumadami eh. may akala natin Kibolo is the last may go pa so mal- na natin baka digong na yung next di ba if may warrant of arrest later this year from ICC now But there's one good news, I would say. And in fairness, the administration is getting some credit for it, although probably not as much. Um, and when I say administration, I don't mean about PBM person. I'm talking about the whole team, you know, Secretary Ano great guys in the Philippine Coast Guard, Tariela, so on and so forth. Um, and that's the defending our territorial integrity in the West Philippine Sea. One thing we also see is not only the Philippine government being more uh proactive, is also uh civil society in the Philippines getting more involved. Uh, uh Ronald, uh, Secretary i can you can you remind us of of how did the civil society contribution come in? Is this part of a whole of nation approach help uh, dun sa West well, Philippine Sea? Yeah. Well, partly dahil uh, hindi naman, ayaw naman isuko ng civil society sa gobyerno lang itong struggle for the West Philippine Sea. No? Ang gusto nila using their own framework, using their own framework, ay pumasok sila dito sa narrative na ito. Pumasok sila dito sa historic engagement na ito. Because this is the first time since World War II that we have a foreign power within our territory. Kahit easy lang yan for now. No? So, uh, at sobrang nakakatulong... in your face na ginaganan tayo na binabastos yes, at tayo. At nakakatulong ito dito sa bagong patriotism na sinasabi natin. Diba? Nakakatulong ito eh. Dahil dati wala ito eh. At kung totoo yung sinasabi ng OCTA na sa kanilang focus group discussion that the west philippine sea is now becoming an emotional issue and as an emotional issue it is becoming uh election issue yeah, exactly. partly because of the participation of civil the society i know hindi na hindi to solely gobyerno lang at yung David versus Goliath, ito yung may impact at least sa mga biyahe ko around the world. Ito yung may impact doon sa uh, iba't ibang mga bansa. The David and Goliath, the, the political judo, the ragtag uh, uh, flotilla versus the biggest navy in the world is catching attention. No, it's catching attention from around the world more than yung usual na banggaan ng ating coast guard versus the coast guard of china our navy versus the navy of china military exercises of the us and their allies parang yun pa na eh parang common uh, na yun eh ang bago is the assertion of civil society dito sa labanan na ito no uh, yun yung bago at uh, it's receiving you, a lot of attention yeah no? Yes. Uh, at uh, tingin ko ito yung magpapatuloy. Independent but complementary. No? Separate but uh, uh, complementary. So, yun yeah. yung... Uh, mga Parallel yung, uh, is... sila, yeah. Yes, yes. And, and yes. to be fair, what is your interaction with the government? Uh, sinasabihan ba kaya anong gagawin nyo? Do, they limit what you can contribute? Or you, or you think they're well, since so, been allowing you to do so, what you have to do plus your security? Well, since nung hinarangan nila ito last November, di ba? Uh, na-delay itong Christmas Convoy for a month. Eh. Ngayon ay parang hindi na nila ginagawa 'yon. No, hindi na nila ginagawa. ah, uh, they're not they're not supporting it formally, no. Pero hindi na nila hinaharangan. Hindi na nila hinaharangan. At kung ito ay tutuloy even without their permission, ay kahit papano ay tinutulungan nila na i-secure. Katulad nung last ah, uh, sibilan uh, civilian convoy sa Scarborough last May, kahit walang uh, walang permiso ay ginwardyahan naman nila ng Coast Guard. At least dalawang Coast Guard vessels, yung uh, mga bangka na maliliit papunta sa sa Scarborough. So may ganung classing uh, I I don't call it tactical eh. Parang unwritten understanding na, na hindi kami hihingi ng permiso well, sa inyo, no? no? Pero uh, kinakailangan ng minimum coordination no lalo na uh, kung ito ay iyaharas because these are your fellow Filipinos hindi nyo pwedeng pabayaan yan no so may may ganung klaseng unwritten understanding and, and at uh, hmm. at tingin ko, possible na magkaroon pa uli ng isa pang civilian convoy uh, later this year no after nung typhoon season no in what sense do you think it has been a success so far and what are the areas that you think you have to build up Well, una uh, sa mundo, no? alimawa yung Christmas convoy na monitor nila 900 international media platforms lumabas. So, that was already phenomenal. That was already phenomenal. Itong Scarborough May convoy, no? E pinatulan ng China. Yung Christmas convoy hindi pinatulan eh. Ito pinatulan, Global Times, no Weibo, talagang binanata, no? Todo. Todo. Triggered Ibig na triggered sila. Ibig sabihin, galit sila, no? Galit sila. At ikalawa, ay it surpassed 4,000 media outlets. They stopped counting, eh. Nung lumampas na ng 4,000, they stopped counting. Hindi nila kaya. Imagine mo, 900 yung Christmas. Tapos itong sumunod na mas ragtag. Na mas ragtag. Dahil at least yung, yung uh, Christmas convoy, may malaking boat kasama ng mga bangka. Dito wala. These are all small boats. And yet, yung kanyang uh, international projection, no? Ay malayong malayo dun sa Christmas convoy at any go at malayong malayo sa any government projection. Halimbawa, last week the lumabas siya sa print. Eh. Uh, more, more... No, last week lumabas siya sa Taiwan Times, no? Uh, next week lalabas siya sa TV5 kay Gretchen Ho, no? Last week lumabas siya sa Washington Post same convoy. That was two months ago. So it's still continuing to come out no? Uh, sa international media. Kahit tapos na long before. Usually a media cycle, just a few days. Eh. Pero ito, hanggang ngayon lumalabas pa rin. Bakit? It, meron, siyang na, meron siyang na trigger. Eh. Di ba? Uh, ang mundo kasi, ang simpatinyal is with the underdog. ba? Diba? Hindi lang yan Pilipino. Eh halos buong mundo may sympathy sa underdog. At nakita nila dito sa mga civilian convoy, it's the underdog facing a giant. No? Yung ano, monster ship, yung monster right, post coast ship. Na, na, the, yeah, diba? the four times larger than, uh -huh. yeah. five times larger than so, our ship. Yeah. Yes. So, uh, tingin ko itong asymmetrical nature ng civilian convoy will continue. No? Will continue. At I, I do not see it slowing down. Ah, uh, nga baka next year ay meron na ring mga civilian convoy coming from Indonesia, coming from Japan, no? Right. Coming from Thailand or uh, or Vietnam. Na, na sasama rito on a regional level. That is not improbable. No? So yung the possibilities are huge. But to what degree do you think is successful because a lot of people again, I don't necessarily agree with you. my stance on this is necessary but not sufficient. But there are people who are arguing that this whole transparency thing, whether it's the Philippine Coast Guard exposing China's bullying or you guys exposing China's bullying and their actions uh, through your atento events, the idea is that kung walang hiya naman talaga yung kausap nyo, hindi maging effective yan. If anything, baka ma-embolden pa sila to be more aggressive. What is your read on that? In, like, okay, may pake yung mga Europeans and Americans or whatever, pero wala naman yata ang pake in China. Or do you think may pake talaga sila and this is having an impact? and in a well, good uh, well well looking at the reaction dito sa May civilian convoy ay eh, malayo malayo ito doon sa doon sa kanilang deadma doon sa civilian convoy last december ibig sabihin ako from my vantage point parang medyo nasasaktan sila in terms of yung image nila sa mundo at yung image nila sa mundo ay pwedeng in the future magkaroon ng economic impact sa kanila no dahil uh, uh some big multinationals are exploring possibilities of diversification away from China. Ang tawag nila the Walmart framework. Dati kasi 95% ng products ng Walmart ay basically galing sa China. Ngayon they have diversified away from China, going into India, Vietnam, Bangladesh, Thailand. No. So, hindi na sila dependent ngayon sa China. Eh paano kung uh yung ganyang klase model kasabay nung nagde-deteriorate na image ng China sa mundo because of this civilian convoy ay magkakaroon ng convergence then it will help, hurt them where where they are most vulnerable, the economy. Hindi ko sinasabi na ito ay nangyayari na ngayon. May yeah, but, but some would say that's too speculative uh, in a sense that of course, this could of make course. But, that, but that the risk is too high in a sense that this, this might provoke china to do something stupid you know that something even worse than what they did before now well, changing the certainty of aggression or yes. something scarier for the speculative potential you know sense of shame or backlash down the road well, ang trespassers. At meron na silang sinampol, isang Taiwanese vessel. Diba? Sinampol nila, hinuli nila. At sabi nila sa Taiwan, huwag kayong makialam. These are trespassers. So may ganun na silang uh, threat. Pero alam mo, it, this, this threat will blow in their faces. Ha? Huh? No? Uh, well, somewhere along the way, some of the civilian, civil society uh, will be put in harm's way. No? At ang tingin ko, alam nila ito. But some of them are willing to take the extra plunge. No? Alimawa, si Father Robert Reyes, handa siya magpahuli. No? And, and uh, at the same time, imagine mo, papahuli ka, tapos magkakaroon ka ng international support. Magkakaroon ka ng, I ibig sabihin, no? one priest, one Filipino mahuhuli, pero yung impact against China is so you yeah it's not worth it it's, buy it's, buy, it's buy. worth yeah. it no, yeah. uh, no I mean, for so china is is is, yeah. is i mean the, the cost is very high for china yes that's yeah, what yeah, i'm mean, talking the cost about for no? china okay that's the yeah, yeah. argument yeah. you're raising the yeah. cost for china's bullying there because you're exposing it and really embarrassing yeah actually i government transparency transparency because uh no no uh 2013 no ah uh, ginagawa na natin ito noong 2012 2013 in na natin yung China wala pa yung mga transparency act act yan. no at uh, actually it was Walden Belio when he was the representative of Bayan who made the resolution to name our EEZ the West Philippine Sea how can you be more transparent than that <laughs> di ba na natin ang West Philippine Sea but that was 2013 diba bago pa nangyari itong uh, itong mga transparency act line na ito diba so so wala kaming pakialam diyan no uh, we are doing it according to our terms dati pa nating ginawa right. ito by naming our EEC the west philippine sea no? one last Nala point nalala sila Walden nagdala ng mahabang yeah. ruler to measure the nine dust line in front of the chinese embassy that was 2012 <laughs> no <laughs> last one, where do you think should there be space for diplomacy? At some point, there has to be some diplomacy, but on better terms. Maganda ngayon. How do you make sure na hindi kay EPAL in that, short, in that sense? To put well, it Maganda na nagkaroon ngayon lang lines. Diba? Nagkaroon ng bilateral lines. Diba? Yun yung, uh, dati kasi wala yan. Eh. Ngayon meron. No? Kung uh, merong institutionalized uh, na nila yung backdoor, which, which didn't exist before. That's a good addition. This. Uh, uh, I'm less pessimistic, but uh, uh, with that uh, line uh, between the two countries. No? Sana ay mag-impossitive yan. With, uh, hindi naman yan asking permission. Eh. Yeah. Hindi naman yan announcing our schedule. Eh. It's just a line kusakaling magkaron ng tension. Right. I mean, ultimately, what we want to say is to China: you're not just going to get away with it. There's going to be cost here, and we're going to hold our line, and we're not going to yield. therefore if we're were gonna do diplomacy let's do this properly hindi yung bubulin mo lang kami or secret agreement lang etc so because this, this, I'm saying this for the idiots keep on saying oh no no we need diplomacy of course we need diplomacy water is wet okay I'm not arguing water is not wet but you know on what terms in diplomacy because if you do diplomacy on weak terms it's surrender it's not diplomacy but if you do it on from a stronger position if you have made your red lines clear then you can have you have a better chance of doing diplomacy so yun ang yung kaya sabi ko sa iba, Diplomasi ba talaga or surrender lang gusto nyo sa Mama China nyo, di ba? Yun ang balati. Capitulation. Oh, capitulation. It's, uh, Eh, uh, no, pag ganun, no. so anong gusto mo? Guerra? war, di ba? Ganun na naman sila. Yung cycles of kabubuan, essentially. Yung yes. Na, di Last, ba? last Sunday nga, nung uh, French National Day, ando kami, nagkumpul-kumpul kami. Yung uh, German consul, andun si... Uh, uh, Coast Guard Head Gaban, nandun si Secretary Bautista, etc. No? Nandun si Browner, pero hindi siya kasama sa pagkukumpol. No? We were talking about this uh, diplomacy without capitulation. No? Let us not repeat, for lack of a better example, pinag-usapan namin last Sunday, the Sudetenland. Sudetenland framework of Hitler. Diba? Please, man, please. Umat, umatras na umatras sila Chamberlain, yung Prime Minister. Na umatras ang France until point of no return. Until point of no return na. So, huwag tayong gumaya ron. No? From the very start, ay huwag tayong magkapitulate. At the same time, maintaining diplomatic lines without capitulation. No? At the same time, baka kailangan din natin ipakulong yung iba na traidor and all. That. <laughs> <laughs> On that note, thank you very much, uh, Secretary Ronald Diamas. Hopefully, we'll talk about your Senate. I'm <laughs> sorry, presidential campaign, bala. Uh, in coming soon, talagang alam mo na Ronald, ah, alam mo na na sa campaign na direction na kami sa campaign, kasi kasama kami sa journey na ito. <laughs> alam mo na <laughs> Shogun Ronald. Tapos pag 2028 20, 20. oh, presidential. Pag na Ronald, huh? Ronald, ah, mag-declare uh -oh. na tayo ng Shogun e yung ating system of governance mapapaisip uh -huh. si Ron Robin Hood Padilla shogunate parliamentary ba yan or president mixed po mixed. mixed po strong government no? No? strong uh, government ang kailangan natin Salamat to discipline sa... and create a modernizing elite oh kaya Ronald magpasalamat ka na mapalpak yung mga gobyerno para magkakaroon ng thirst for shogun This is ano, set up lang yun. Kasi kung magaling masyadang gobyerno, walang gusto ng shogun. Eh. Uh, on that note, thank you very much, uh, uh Ronald. Um, the, the biggest of ours uh, for the fantastic <laughs> discussion. And have a lovely day. And please, pahinga po na kayo. Thank you very much. Malika na, big R. Yes. No? Uh, dala, kung dala ka ng keso. Oo. Uh, Gracias. <laughs> yes. Adios. All right, all right. Hola, hola. Como estas tonight? R and R naman tayo kasi hindi nakabol si Attorney Gamboa. Hindi na tayo Tres Marios. Hindi na tayo Tres Marios. Pero R and R naman tayo. Kamo sa kayo kay Jan na Sir Ronald kung ka ba yata. May na talaga ng buhay celebrity, no? Pag point six percent ka na. Kamo sa na sir. Okay naman, no? Mukhang Nakatakas na si Alice Go oh, out of the country na. Yan <laughs> ang sinasabi natin, di ba? Na parang foreseeable naman yung mga ganitong ano, di ba? Mga foreseeable na foreseeable. Hindi mo lang, di man lang dyan, eh, no? di mo lang uh, sinecure. <laughs> you, you know, what do you think is going on? Because, syempre pag-usapan natin uh, in this episode, pag-usapan natin yung Pogo ban. And of course, you had an interview with Senator Gatchalian in StoryCon. Mm -hmm. Kasi yung algorithm ko, puro ikaw lumalabas sa YouTube ko. <laughs> laso <laughs> na naman. Tapos uh, then uh, it's up to the president eventually, and we have multiple cabinet members already talking about it. But uh, focus mo tayo kay Alice Go. I mean, we all knew naman na it's a matter of time na gusto niya ano di ba? <laughs> Essentially to makas. You know, because the walls were closing in on her. Ang tanong, bakit nakalusot pa rin? Or mukhang nakalusot pa rin? Ano bang, ano, ano bang intindi natin sa situation ni ex-mayor, more or less, uh, Alice Go eh, marami naman nakakalusot. Halimbawa, si Michael Young. ba diba? uh, pinatawag siya sa Senate hearing. Not, not only in relation sa Pogo, kundi sa drugs. Ayun, wala na siya. At uh, allegedly, nasa Dubai na. Diba? Napaka-porous ng borders natin eh. So, dapat yung mga yan, kahit hindi naman sila, hindi naman sila convicted, hindi naman sila uh, lalagay sa preso, dapat minomonitor yan ng ating NBI or ng ating police. Ibig sabihin, hindi naman sila kinakailang hulihin eh. Pero at least, sa location na nandun sila, sa bahay nila or office, dapat meron tayong mga assets na ginagwardyahan yon Para, paano sabi kasi, may hold departure order. Paano nakalabas? Paano Baka nakalabas? nakayat or may chopper. Di ba oh. may chopper? Di ba? Di mo na kailangan dumahan sa normal airport. Yeah, sure, yeah. Yes, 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 yes. Pero tayo. Limawa, si Bantag. Ang tagal ng wanted. Si Kibuloy. Baka nakalabas na rin ng bansa yun. Si Tevez, na si ako, nakabalik. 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 na, ba si Tevez? Ha? Si Tevez, hindi, si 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 pa. na, hindi pa. Nag-golf din, nag-golf <laughs> si Topacio. So, parang itong impunity na ito, you can get away with it. Kahit ang linaw-linaw ng kaso mo, no? kahit ang linaw-linaw ng uh, link mo sa mga triad, sa mga sindikato, kahit ang linaw-linaw ng pagiging... Uh, Uh, fake ng lahat ng papeles mo, tapos andali mo pa rin tumakas. So, eh, yung, hindi lang siya usapin ng impunity, usapin siya ng inefficiency, usapin siya ng incompetence ng ating security force. Huh? So, yun yung nga, so, pinagtatawanan tayo. Mm hmm. Pinagtatawan tayo ng China o pinagtatawan yung mga bata ng China? O pinagtatawan that, ng mga... Lahat. tayo na... <laughs> Pero mo napaka high profile. Napaka high profile eh. Tapos right. nawala. Ano ni chura natin yan? H Hindi pa narealize realize ni BBM yan na ang dami na nakalusot yung kay uh, Bantag. That should have been a big issue considering uh, Percy Lapid yung nililink na case sa kanya. Uh, murder of Percy Lapid or martyrdom of Percy Lapid. Uh, the devastating at least kahit pa paano, may, medyo may movement doon. But the fact na he was audacious enough to do golf lang dyan, tabi-tabi lang na malapit sa atin sa East Timor and thinking that he could get away with it um, uh, even when nahuli na siya. Um, and then now with Kiboloy essentially making a mockery out of the entire system and the whole drama, then natagdag pa yan. I mean, hindi ba na-realize nare ng, ano ba, DILG ba dito ang pinaka-in-charge dito? Kasi syempre yung defense natin at saka NSA, anon sila? Bugbog sila sa West Philippine Sea. Doon talaga sila focus eh. So, Is Department is... of Justice yan. Ang problema mo, DOJ. yung Department Justice mo, parang uh, nagihingalo na. Diba? Si Remul yeah. matagal na, na yung issue Medyo matagal na yung concern kay DOJ Secretary. And ano ko dyan eh? NBI yan eh. Yung PNP, DILG. Diba? ba? Yeah. Tapos eh, immigration, DOJ yan eh. Yeah. Pero yeah. ang dami libo-libo yung nakapasok na mga fake ang mga kwan eh, fake ang mga passports, fake ang visa, fake ang residency. Ito talagang, talagang uh, impunity yung nagdo-dominate sa ating bansa. But it's making the president look bad. Huh? I mean, impunity was there big time during the Gong with thousands of people killed, if not tens of thousands. Yeah. But this is more like Banana Republic. Like, right? You know like there's there's yung like brutal na uh, regime na ala Stalin or uh, you know ala ala Mao mm -hmm. magtatagot 'yan pero sa atin, parang ang ngayon parang banana any criminal can just yes, give away. You can, you can can get away anyone can get away with anything here yeah you can get away with murder you can get away with torture you can get away with money laundering human trafficking you drugs, can get away with pretending you're filipino and running for mayor yeah yeah you and can there, get away with <laughs> anything no so But I would have thought na my coordination. Na, I mean, Gachalian and Riza Ontiveras are very, very tenacious senators. They have been having all of these executive sessions with uh, relevant agencies, at etong media coverage. I mean, with all of this media coverage, all of that, you would have thought. It's so, like, it's not, this is downing. so high profile. Yeah, this it's, is still, it's, profile. it's supra, so high profile. Sopra, Sopra, How can this happen, diba? Yeah, I mean, Sopra, <laughs> problem. So, parang. I mean, in Locano, we say kababayin. Parang it's so embarrassing. Parang it's so... Parang mukha tayong ewan. but And this ultimately reflects on BBM, di ba? This whole BBM is a weak leader. I mean, this reflects on him, right? Kaya tinatamaan din yung kanyang ratings. Di ba? Where's the leadership? Where's the command? No? Yun yung problema. Maliban pa sa mga problema sa economy... Yeah. Pero lahat we'll ito is about print. leadership. Yeah. It's about leadership. Palo, hindi hindi, hindi, hindi takot sa iyo ang iyong mga yeah. kuhan. no? Yeah. Ibig sabihin na pwede nilang ibenta. Pwede nilang ibenta yung uh, yung ating bansa and get away with it. So it reflects yeah, on it, the president. It, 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 I mean, And BPM should know that, right? Now he has this image problem that he's seen as a bit feckless, he's seen as a little bit too timid, too risk averse, I mean, to put it mildly. Um, naka, ilan pa bang hintayin natin na high profile to get away? Ano ba hintayin ba natin si Digong makatakas rin kung may warrant of arrest na rin? Dapat dyan, pala uh, oh. eh. Dapat heads, heads should be rolling by now, di ba? Di ba? Mean, eh, in, wala naman wala, Walang, wala napaparusahan eh. Hindi. Ano pa? ba? Immigration. Hmm thousands thousands not hundreds ah 'yung nakapasok illegally. Bakit wala walang natatanggal? <laughs> Bakit wala natatanggal? Betu't na tatanggal sa immigration. Alimaw yan, may bago kang NBI, a legend, 'di ba? A legend 'yung bago mong head ng NBI. Sana naman lang, 'no? Sana naman lang minamonitor monitor mo yung mga high profile cases na 'yan para hindi makatakas. 'Di ba? Para hindi makatakas dahil it's so high profile hindi pwedeng hindi alam ng ating law enforcement agency yung mga personalities na ang tawag nila person of interest. Di ba? Ang tawag nila person of interest. High value target. If, you, if oh. you're a bit warish about it. I mean, this is crazy. Di diba, the very fact na ayaw dumalo sa hearing, may sakit. Eh, red flag na yon, di ba? Red flag na yun eh. <laughs> Does this mean just Marcos is not up to this? I mean, he just doesn't have. I mean, what is this? Is this a political will problem also, or it's more like he doesn't have the A it's team? A, it's, yeah, it's yeah, a an A team. It's both. It's a it's a combination of a uh, leadership, political will, no command, and a good team. You need a good team, eh? Tiba. Alimawa si on the LG. Tiba there was a time he lahat all the military, uh, all the police officials. nangyari doon? Di ba pinaresign niya para, para i-purge ng mga ninja cops, i-purge yung mga, yung involved sa Tokhang? Ano nangyari doon? Parang wala naman na-purge. Eh, ito, this is partly a police matter. So, who is in control? Di ba? Who is in control? ang ngayon, di ko na intindihan yung pinaresign niya yung mga police officers, di ba? Para ma-purge yung yung uh, Philippine National Police ng na mga bad elements na involved sa ninja cops, involved sa drugs, involved sa tokhang, etc. Pero ano na nangyari? Wala wala nangyari. <laughs> ano nangyari doon, no? <laughs> yeah like obviously he doesn't have the ace team I mean probably he has to do some cabinet reshuffle you know put some people in charge we've been we've been talking about that yeah. since last year di diba? well we've ibang usapan to... pa yung economy. Ah. we're gonna talk about the oh. ano the secretary for pledges um, mayan yeah. sa ibang episode but etong problema ng rule of law etong problema ng extrajudicial killings crime this was staring Marcos in the face from day one he should have known he should come in with an ace team okay I'll ask you this Ronald So I think this is also about, you know, he got away with it for all of this emeldific performative, mga -cute, mga, That eventually reality is catching up. That you can win a campaign with poetry, but you have to run a country with the prose of an iron fist if you really want to put things together, right? I mean, laluna siya. Siya, la eh? oh, siya. siya wala siyang track record. Oh track record in governance, tiba wala track record. So, sana man lang, nagbuo Di ba siya ng na governor Di ba nag-governor siya na ng Ilocos Norte? <laughs> no comment. <laughs> so, Ronald, pag hindi ka nag-comment -nag na, comment ka, nakakirus lalo yung mga tao sa iyo pag walang ano, no comment style ka si Ronald. <laughs> I mean, ano, conjugal, ano, I mean, family affair bang tawag dyan? I don't know how, how are you gonna call it. Pero siya daw ang dahilan. May, bakit may mga windmills siyang dahilan na may progresso, magandang ano. Ayala, Ayala Project yun eh. <laughs> Danish, di ba? Danish company. Di ba? That's okay. Ayala Project. So. so <laughs> kaya, sabi ko eh, you can win a campaign with poetry of performative charot. But once you're in government, hindi na pwede mga kaibangan eh. You have to really rule with competence and with decisiveness and all. Particularly after coming From six years of Duterte na sobrang sabog talaga yung system, destroyed yung institutions, kung sino ma, alam mo na, mga questionable characters to put it mildly, yung isa naging mayor, yung isa naging economic advisor, the whole farmali thing. <coughs> okay, if you were to give a policy recommendation to the government, kung ikaw kanyari naging presidente buwas, yung 0.6% mo naging 60% and then going to what is the first order of things you're going to do? Uh, first cabinet revamp. Total. ah uh, uh, at least kalahati ng cabinet paltan mo, di ba? Dahil two years na eh. So alam mo na kung ano yung non-performing non assets. Di ba sinabi niya yan a year ago nung nandun siya sa Jakarta, sabi niya tapos na yung on-the-job training. Sinabi niya yun eh, tapos na ang OJT, alam na niya kung sino nag-perform, kung sino hindi. Pero wala naman nangyari wala namang na, wala namang nangyaring rebound, di ba? So, eh ngayon going into the midterms tapos ba yung kanyang ratings, he has to do something uh, dramatic. He has to do something decisive. Parang uh, people are laughing at him eh, na, di ba? So <laughs> Alimawa, alimawa kayo. Yeah. Since nung ayungin incident, wala na nangyaring resupply. So, kamo, ano na, ano, kamo saan yung mga tao natin sa BRP Sierra Madre? <laughs> no. Simula so, ano, ano nangyari yung ayungin? Well, oh, in, in, in fairness uh, so, naman on that, ang riniko uh, is there'll be a joint patrols. Parang joint rore. Yes. So, pero, in fairness, they're pero, doing something pero, about it in defense of our West Philippine Sea strategy. Yeah, pero ano okay. mawa um, well, ngayon, ano lang, paano na yung resupply ng BRP Sierra Madre? No? Paano nag-fail yung resupply eh? So, ano na ngayon? What, what's happening? Ano nangyari do sa desalination machine na hindi na, na hindi na nadala yung kwan yung mga parts at saka yung mga kailangan. So what's happening, no? <laughs> Last one on this episode bago tayo mag-depress lalo, kasi may mas depressing pa tayo topic ng economy <laughs> next. Um kasi so this is our, this is our pre sona analysis. Pogo. Mm -hmm. Uh, you had an interview with Senator Gatchalian. He's very clear. It ultimately has to come from the top. Ban Pogo, and you have multiple secretaries already calling for the banning of Pogo. What on earth is taking the president so long to to ban this damn thing? I mean, let's just call it for what it is. What the heck is going on? on the back si speaker Martin Romdez what total. dahil meron naman daw mga pogo na nakakatulong sa ating economy etc. Eh the very fact na ang the nature of pogo is tainted with criminality. Eh kahit naman man ng drugs nagpo-provide ng employment eh. 'Di ba? May mga pusher, may hey, mga Eh you want to go down that road? Di ba? Everything oh, is mentioned already. Paano mo pa-justify mo yung pogo na nagbibigay ng jobs, no? Na a eh, criminal criminal elements nga ang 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 in charge ng mga triads eh the very fact na hindi siya ginawa doon sa mainland dahil bawal doon sino ba yung hahawak niyan para dalhin dito these are syndicates di ba these are human traffickers these are modern sla slavery this is this is money laundering all the works eh wala akong alam na pogo na not tainted with criminality kaya nga logical at saka as well as moral yung total pogo ban. Ni Raisian several months ago na to make it a national security issue. So Pero tahimik yung presidente. Hey. No no no. Okay, tahimik right. yung presidente. Yeah, okay, hindi diba? hindi naman in defense but just to say the other side of the argument. Okay, mm. agree tayo na wala walang it's 50 shades of dark i mean like it's not even great 50 shades of black let's just put it that way <laughs> um or 50 shades of red if you want to put it. But ang tanong kasi is andiyan na sila eh. Ang laki nung uh, occupation nila doon sa mga real estate, ang laki nung uh, role nila doon sa sub economies in different parts of CBD sa Manila Bay. What about yung idea ng phased ban? Just just to make the parang soft landing or yung shock mo eh, medyo i-spread mo ng konti. What about your phased um, ban of, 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 so, of... So, ang face ban, uh, unahin natin tanggalin yung torture chambers. No? Tanggalin natin yun, no? Ika. Yung mga may torture chamber, <laughs> pakakita ka, Max. So, hindi, mauna na po kayo. Sino yung mga wala po torture chamber? Next year na po kayo. Okay na po kayo. Yung mga mabait nagbabayad ng buwis. Sino pa uh, oh, nagbabayad oh, ng buwis? Taka oh. ah, later yeah. na kayo. Ganun, ganun ba yung ano? So, yung mga... Up, so So yung mga billions sa pumapasok at saka lumalabas, pwede bang uh, hati hatiin natin, no? Yung money laundering, <laughs> di ba? Hatiin natin. <laughs> yung bahagi niyan, gawin natin revenues, no? <laughs> so tapos ano, yung uh, yung mga yung thousands of uh, of uh, foreign nationals with fake passports and fake visas, Anong gagawin natin sa pace sa sa it's slow pace? na magte-tourist so, uh, natin uh, <laughs> Ayusin natin yung mga papeles. Oh, gawin <laughs> mayor, gawin mayor next year tapos pare dito lang. Kasi mahirap gawin yung pace yung pales, uh, pacing out dahil nga it by its very nature, 'di ba? By its very nature, halos 90% Basta mag yung mga nagbabayad ng buwis, pakiakyat ng kamay. Yung mga nagbabayad ng walang torture chamber, pakiakyat ng kamay. Diba? Parang ganun ang uh, maging kalakaran dyan. Eh, a, a oh. I mean, this is crazy. Kaya, yeah. Kaya nga lang dyan sila dahil nagsasalita sila ng Mandarin. Kaya nga, kaya nga lang dyan yung Pogo dahil ang market nila is the mainland. Hindi ko nakikita paano mo siya ipipace out. Paano mo siya uh, dahan dahan-dahang aalisin. Yeah, eh? a, a, a sequence <laughs> ng ganun. I mean, oh. uh, Actually someone uh, said technically mali din yung offshore uh, gambling uh, gaming whatever na yan. because hindi illegal nga sila from their home country eh. like the idea of offshore is there is an understanding legal sila in you know yung dun sa target country whether it's China or whatever eh totally illegal sila sa China as right. you market nila so it's not really offshore it's more like something else diba sa parang integrated yan o um, integrated yan ang online scam integrated dyan ang prostitution. Dahil kailangan nilang bigyan yung kanilang mga foreign nationals ng outlet. So, tapos yung mga nagpupuyat sa gabi, kailangan mo bigyan ng drugs. Dahil pupuyat sila eh. Kung hindi sila mag-deliver ng output, pero, Parang alam na alam mo talaga nangyari doon. Sa Netflix, hindi mo sila... Netflix, mo ba kung, kung hindi sila mag-deliver ng output, totoo, Ah ha sila eh di ba diba, yeah. kami, chamber eh yes, so it's switch. an integrated criminal organization drugs prostitution slavery human trafficking money laundering the works murder no, you know. yeah it's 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 a it, it's a package it's a, it's it's a cluster mess so why is not bbm banning this again is it this is the lack of leadership is he scared what's going on well dahil maraming mga tao sa gobyerno na supporter niyan eh Halimbawa, si Altenko ng Pagkor. No? Si Altenko, he, uh, he's very close to the family. To the Marcos family. Di ba? Very close yan. Yung, yung head ng, PC, parang yung head ng PCSO, managing wedding, STL. Very close yan eh. Kaya, hindi ko alam paano sila gagawa ng, ng anti-gambling campaign kung yung head ng PCSO ay very close sa sa gobyerno, sa pamilya. No? Ganon din si Altenko sa pagkor. Ang kanyang kriteriya lamang sa legal pogo ay nagparegister. No? Yun din ang sinabi ni Harry Roque. si Alice Go, di ba? No? yun din ang sinabi ni Harry Roque, ex-human rights lawyer. When he was representing itong uh, pogo na ito, it was legal. Because it was registered. No? Kahit meron siyang torture chamber, Basta registered siya. Oh, oh, registered oh, registered naman. Siya. Oh. Yun lang ang kriteria, registered. Akala ko, writer, basta magbayad ka ng buwis, pwede nang lahat gawin mo dyan. Basta nagbabayad ka <laughs> ng buwis yan, kahit may torture chamber yan, ganun. So in short, may kabuhayan showcase na involved, kaya medyo mahirap tanggalin yan. Oh, again. eh, lahat naman ng criminal endeavors, meron namang kabuhayan. Oh, Yan sure. sinasabi ko. eh, it's, it's a slippery slope if you wanna just yeah, yeah. policy. Yeah. Kahit, kahit kidnap or ransom, may kabuhayan na ibinibigay yun. <laughs> okay, bago tayo ma-depress lalo, pag-usapan natin more depressing issues. Uh, economy, naman, economy naman, because sa SONA, sa parating na SONA State of the Nation address ni Paolo Marcos Jr., he has promised to discuss the state of the nation's economy perhaps more yeah. than anything else. Pag-usapan natin yan because um, yung kaibigan natin dito si 0.6% leader, future <laughs> Senator Llamas has been calling for heads to <laughs> roll last year pa, including some doing something with the economy, hindi lang sa DOJ or other kind of sectors. Um, Pag-usapan natin yan. Thank you very much, uh, ex-secretary, future ex-senator, <laughs> Talaga po ang posisyon ka ng DILG. Ah. kitang kita ko na yan. Patakpoy na natin si Abalos. Nandun na siya sa Night Driver ng GMA Network. Ano na siya? May parang probinsyano vibes din pala yung uh, ginagawa nila. Salamat, Sir Ronald. God bless po. Yes. Okay, Sir Ronald, dun sa previous episode, pinag-usapan natin isang very, very inspiring, very encouraging story na ito mukhang sila, si Gorin nakatakas din. Uh, mukhang yung listahan ng mga fugitives ay lumalaki at nang lumalaki every year. Hindi lang si Kibuloy, hindi lang si Bantag, hindi lang si Tevez. Well, si Teves medyo may pag-asa pa ng konte Um, Parang wala na uhuli kahit isa eh. O nga okay, eh, parang medyo zero, <laughs> zero pa rin ang score. No? Medyo parang football pala to. Extra time na zero pa rin yung score. and, and, and of course, I think Our concern was that this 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 only reinforces uh etong stereotype or concerns with the, the uh, current president not being strong enough to put it mildly. But the, if you were to look at the surveys, Ronald, um on the issue of criminality, fighting criminality, BBM is not doing too bad, where it's he's doing very bad and he's net negative practically on every issue, on every the economy. economy. <laughs> His economy, except plus plus two percent uh employment creation, del, the economy is still the fastest growing ASEAN. But on everything else, double-digit negative. Not just negative, double-digit negative, right? And on inflation, horror. <laughs> almost <laughs> 8 out of 10 are not the approving of it. On corruption, negative, double-digit net, net negative. Yeah. On, on poverty elevation, on wage increases. So um, he's not really doing very well on the economy front, which is surprising because you supposedly to strong suit, right? from day one, first sona niya, purong sinasabi niya, economy, yung sa kanyang inauguration speech, sabi niya na, you know, we're gonna make sure we live in the Philippines na parang bagong Pilipinas sa walang nagugutong, walang naghirap. Um, now, obviously, he had an excuse, Ronald, initially, di ba? Kasi war in Ukraine affected um, food import cost, fuel cost, fertilizer cost. But you can make that excuse just for so long right i mean it's already 2024 inflation is slowing down in fairness it's not as bad as argentina turkey or in those kinds of countries but nevertheless if you ask average filipinos inflation is is not really um an area that they feel things have been moving in the right direction and for average filipinos they feel very much pinched Icarina, what is your read on um, this really declining. I mean, bumaba na naman yung ratings well, nung, sa latest poll sa well, nung, nung, nung simula kasi ng kanyang government, no? nung first year, pinagmamalaki nila na fastest growth sa region. No? 7%, no? 7.1, 7.2, 7.3. Eh, lino naman kasi, nung itong binild up nila na growth rate, it's revenge spending. 'di ba? Katatapos lang ng COVID. So everybody is buying. Kaya kaya mataas. So it's a it's Phase more effect. form base effect. It's more control. yeah, it's more form than substance, no? Eh pagkatapos niyan kwanan, na nagte-taper like, off na 'yung revenge spending. Kailangan lagyan nila ng substance, especially food inflation. no pano 'yung inang yun gut level eh, 'di ba? 'Yung inang gut level. Eh mukhang hindi pa rin na control ang food inflation. Magkano ang rice? 60 to 70 pesos per kilo sinusubukan subukan nilang uh, gawing 30 pesos per kilo sa Kadiwa. But Kadiwa is a drop in the bucket. Diba? It's just a few stores, no? It it won't affect the price of uh, rice. Well, PR, kailangan PR. Oh, kailangan para maapektuhan yung price ng rice, kailangan at least 30%. 30% ng rice market ay i-manipulate ima mo, no? Isa subsidize mo. Pero ang Kadiwa is ayun two, three So how can it how can it affect the market? Kaya ang taas pa rin ng rice. Eh lahat kasi mag-emanate -e sa rice eh. 'Di ba? Lahat mag -e staple food eh. Alam naman nila 'yan, eh. hindi naman hindi naman natin kailangan ituro sa kanila 'yan, 'di ba? Yung uh, so kung wala silang magagawa sa rice, tatamaan lahat tatamaan lahat. Uh, but yung sir, Ronald uh, uh, let me fervently disagree with you because the DTI secretary said bawasan na lang yung extra rice, medyo mag uh, healthy life. Uh, okay. ta tama, yun, tama so, 'yon, tama 'yon. Na no? yung problema natin. I agree tama with yun, you. Tama 'yon, tama no? 'yon. Lalo na yung DTI secretary ay sabi ay may pumasok na na 15 billion dollars, no? Pero hindi ko makita kung nasaan 'yon. May pumasok na daw. Tapos may 100 million na papasok, 100 billion na papasok, no? that's from the ambassador naman yata uh, natin sa US. Yeah, yeah. Uh US. Yes. Uh, I think what we saw is Pero, pero kinausap 7 ko eh. in year on year yeah. nung April. Kina, kinausap ko 'yung isang dating finance minister. Kinausap ko 'yung dating head ng uh, ng uh, DBP. Kinausap ko may tatlo akong finance uh, experts na sa kinausap. Sabi ko naniniwala ba kayo dito sa 14-15 billion dollars sa pumasok? Sabi niya, kung meron talagang pumasok, dapat i-report nila saan. Sino? No? Kung wala 'yan, kung wala 'yan, that's just propaganda. No? Pero hanggang ngayon, naghahanap ako nasaan itong 15 billion dollars na pumasok. Walang niya, wala namang lumalabas. Eh. Well, so it's it's basically commitment. Para ah, off the books 'yan. Yeah. <laughs> oh, it's basically commitment. So, kaya nga tinatamaan yung economy. Tapos yung labor humingi ng a measly 150 peso minimum wage increase. No? The first time since 1989. No? Yung last minimum wage increase was 1989. Tapos ang hinihingi is just 150 pesos. Ang inaprubahan ng wage board is 35 pesos. No? So galit na galit ang labor, di ba? Yun yung unemployment, yes, bumababa. But underemployment, is still huge 'di diba? yun yung hindi binibilang eh yung underemployment at yun yung nararamdaman ng DNE no yun nararamdaman nila yung DNE so uh, ayusin naman natin yung numbers crunching big r 'di ba ayusin naman natin yung numbers crunching natin ano well, hindi naman lahat hindi naman lahat tayo ay pwedeng ipropaganda propaganda na lang 'di ba mo ba ngayon so what's happening with maharlika 'yung match match of Maharlika natutulong daw sa ating uh, sa ating economic uh, na nasaan na siya now <laughs> where is it no tapos ngayon babawasan mo 'yung pill health oh. ng 90 billion na excess yes. funds yeah no? well iko natin pag-usapan 'yung excess funds oh. that's a very very big oh. and, and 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 you know we have great friends to talk about this also uh, may report na yung gusto maging head ng Marley kung humingi ng 2 million pesos daw per month. 2.5. Well, 2.5. Per month? Per like dollars per month? Ano kasi? Para magkaroon siya ng output. And... Para magkaroon siya ng output. Dahil wala pang output eh. Dahil hindi pa 2.5 million. No? Kailangan bigyan mo siya ng 2.5 para magkaroon siya ng output. Hindi mo na unawaan eh, Big R hindi mo na ako yung kanyang hinihingi. O, oh, kasi kawawa na ka, <laughs> di ba? Ang stressful na trabaho niya. Oh. Uh, dami niyang kailangan gawin. Kasi syempre, kailangan na nila ibalik yung golden era and all of that. Mahirap na trabaho yan. I ikaw, Ronald, tatanggapin mo ba ganun ganong uh, hirap na trabaho? Tapos 2.5 million ko. per month. Pag-iisipan <laughs> pag ko. Pag ko. No? So, yung pinag uusapan natin ngayon, Big R, are just indicative of a bigger problem. Dali yeah. kailangan natin ng ng more than uh, eight hours para pag-usapan yung ating economy. So ito yung mga indicative lang, no? At ang binabatayan natin yung mismong salita ng gobyerno. Yeah. Ito hindi natin in invento ito, eh. Galing ito sa gobyerno eh. Di ba? Well, I mean, in fairness to Marcos Jr., again, I've been very critical of the lack of an industrial strategy. Kaka-download yes. sa libro from pero, University pero, of pag-usapan na natin yung lasona niya. Anong sabi niya ng lasona? No? No? Huhulihin ko ang mga hoarders. Huhulihin ko ang mga smugglers. Huhulihin ko ang mga cartels. Meron ka bang alam na nahuli? <laughs> Kahit isa lang. Ang alam ko Kahit tumatakas na, yung iba, Fujit oh. No, Magkasama, mag tayo noon sa TV5 eh, di ba? Eh, yung binoy to practice eh, on. No, no, sabi year. Pa. niya, tapos na masasayang araw ng mga kartel, di ba? Tapos na yung mga hoarders, yung mga... Ano? Kahit isa lang, meron bang nahuli? <laughs> so, tapos na araw nila zona, dito, pero pwede na sila magbakasyon abroad. Baka tapos <laughs> lang yung vacation nila dito, pwede na sila mag-vacation abroad. Baka yun na... <laughs> Okay. so next si so sisingilin siya ujan so ano nangyari no <laughs> no but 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 Ronald I mean going back to this no um the thing say with BBM is he he throws out the good talking points eh? so for instance three weeks ago two weeks ago he said something about we need to build our steel industry yung mga primary inputs for manufacturing meron siya maganda ganon nung nung kakapanalo niya naging interim secretary of uh, agriculture etc but if you were to have the if you look at the ledger no Is the agricultural sector moving in the right direction? I heard about the steel industry. Bugbog din tayo because we're not putting enough protections. Okay. The good ways yeah. I think are reconsidering something. Very, very basic. How can you create a steel industry kung tayo ang pinakamahalang kuryente sa buong regyon? Diba? Apa, kailangan mo ng kuryente. para to develop yung, yung steel mo eh. It's very, diba? very so, energy intensive. So, sector, e tayo, lamang, tayo ang walang subsidy sa electricity eh. Diba? Yung ibang bansa mababa dahil may subsidy. Vietnam, Korea, 'di ba? Taiwan. May subsidy. Vietnam, ang daming renewable energy, oh. pa, safe pa yung source of energy. oh, isa pa 'yon, no? Pero basically, subsidize yung kanilang energy para yung comparative advantage nila sa energy source ay ina para pumasok ang ang manufacturing, industrialization, 'di ba? 'Yun yung eh pa, paano kung paano ko magtatayo ng industry? kung yung power source mo is so expensive <laughs> that's a basic <laughs> in addition to the infrastructure shocks, we're being still very poor and all of that ako naman you can have naman corridors ba? Diba? i mean like parang special economic zone ba? Diba? na there are certain areas na i don't know maybe the aboities of this world or i don't know meralcos of this world, can give a more competitive rate just for the export sector na may subsidy may special siguro investment joint venture ba? Diba? something like that i mean Yes, yung buong bansa, it will take time before the prices come down, if ever. But you can create special corridors of investments. Then, with, then uh... do it. Then do it. But But why is it nothing <laughs> happening? Like, what the heck? Three years na eh. Do it. Create those corridors. Dahil yung sinasabi ni Babes Romaldes na hundred billion dollars na papasok, hindi yung papasok. I mean, it, papasok sa headlines, media headlines. <laughs> But I'm not sure about papasok sa Philippine economy. Although marami naman po ang pasok ng pera, Ronald. Kaya lang pogo yung money. Kaya lalabas din yan. Hindi natin alam. You know, eh, kahit ang pumunta rito si Secretary Raimundo, ang, uh, ang commitment is basically speculative. Eh. Wala namang nag-commit ng industrialization. Eh. Wala namang nag-commit sa manufacturing. Eh. No? So it will continue to be like that. It will be, it, our economy will continue to be standing up because of remittances ba? You know, well, yeah. and speculative capital, hot hot money. But uh, Ron, I mean, our oligarchs are doing very well. Some of them earned, I think, had, had an increase in their wealth of almost 500 million dollars. I think just in a month. Nung no, tinigdan ko yung latest Forbes list natin. I mean, our billionaires uh, are increasing their wealth. <laughs> uh, it's so, sarap boy, diba Sarap boy nila. Um, but it's not the kind of growth that creates quality, creates jobs. it makes it at some point, these oligarchs have to realize they have to be a bit more enlightened. they have to build middle class. they have to build domestic markets. they have to become more world class. Well, you're asking too much from our, uh, from our elites and oligarchs to be modernizing. No? But generation asking... update update? they are still, still basically carpetbaggers. quick money. quick money. Eh. regulatory capture. 'Di ba? It's about rent seeking. Uh, sabihin mo sa akin kung sino na major taipan na umaalis diyan. Even the Ayanas are basically rent seeking. Eh sila na yung pinakamabait. 'Di ba? Anong kanilang kwan? Real estate. Real estate is rent seeking. <laughs> diba? Yeah, the, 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 energy, energy is uh, a regulatory capture. Deba yeah. tingnan mo yung tingnan mo yung ating energy it's totally about yeah, so, to solve the economic issues you need it's political. It's not about economics Yes, time. Yes. I got it. Some <laughs> it's, diba? it's political, no? It's very political and and yun nga eh, like anong gusto mangyari ni BBM na magpakit-pakit lang siya sa GDP growth rate by the end of his term when in fact fundamentally the manufacturing sector basics of the economy quality of growth is still not there i mean paano pa niyo problema yan paano pa ni pinoy uh, this was an issue we kept on raising the lack of inclusive development i yes. say in fairness it was during pinoy that the philippines became the fastest growing ASEAN. we still are the fastest growing thank god but the quality yeah. is still very low it's very low quality yes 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 but at least alinbawan ng panahon ni pinoy uh, siya yung gobyerno na pinakamaraming ginawang roads <laughs> no no, it's not enough. Pero siya lang ang gobyerno Pero na late kasi na start 2014. Oh, no. pa sila ng pipelines. Oh, pinakamaraming ginawang roads. No, hindi lumabas yan, ha? Hindi lumabas yan. Pero siya lang ang gobyerno since the the since EDSA na napakaraming ginawang roads. No? Eh, hindi yun sapat. No? Hindi yun sapat. Pero sana man lang may continuity, eh. No? Sana man lang may institutional memory. Hindi ka naman kinakailangan to start zero again eh. No? I mean, okay, so it looks like the DTI, Frederick Go, who's kind yan, of... Yan ang hinahanap ni Lelo y Claudio. Yung sinasabi mo, yeah. a modernizing elite. Yeah. <laughs> yeah. Okay. But I can, di ba? Nasaan? It, Where is that? Nanat ni Lelo 100 hundred years ago, hundred twenty years <laughs> ago. Okay, walang <laughs> na wipe out yung mga yan eh, di ba? It's essentially a kind of a, a cabal of standard mediocre economies with no imagination or innovation plus a bunch of rapacious oligarchs who don't give a heck plus a very weak bureaucracy that has no sense of industrial strategy and all this has been a problem since american colonial era essentially if you look at the work of Leloy and you look at the contemporary realities and I, I it's just a hard time i mean ronald you know my part of my job is in you know talking to guys from wall street connecticut london you know, and and you know, ayoko magi hard sell, I hard I'm realistic also, because it's also my reputation, professional reputation at stake. So for me, I always say, Ronald, we won't get 10, we won't get eight. But if we go from zero to four, happy na ako. And and uh, mm -hmm. what is that four out of ten? Na realistically, natin we're we're not gonna have meaty Japan, we're not gonna have China industrial strategy, we're not probably even gonna do Thailand level. But what is the realistically... Pero alam Big R, pag pinag-usapan ang agricultural policy, ano nag stick sa mind mo? Price tarification? <laughs> ano, ano yung ating agricultural policy now? Yeah, it, you it, have, you now yeah, have, it's you all now about have supply. Secretary. Yeah, it's, it's just about market dynamics. Walang yeah, irrigation, yeah. financing, agriculture sector, industrial development, yeah. And wala. Well, you, you now have a real Secretary of Agriculture. Anong output niya? What's happening? Yeah. Didn't get a report, eh. Aquaculture. <laughs> Aquaculture at expertise. I'll ask you this. Okay, you were in the government. You were in the government. Yeah. Um, yeah. Alam mo naman, lang pace ng government. Both of us know that. Uh, of course you work at a very high level, so you know this better than me. But from my understanding, government is slow, change is slow, it takes time. But how slow is acceptable? You know Yes, eh. yes, but you give them targets, you give them a uh, at least a semblance of a framework, a semblance of a strategy, di ba? And upon which you will be measured. Upon which you will be measured. No? So, ang, uh, yun, yung, yun yung hinahanap ko. Halimbawa, nung panahon namin, walang rice tarification. No? So ngayon, everybody, uh, ang sinasabi, nag-fail yung rice tarification. So, anong gagawin mo ngayon? If it failed, Kuna tayo right stratification. At yung mga billiard at yung yeah. mga billiards lamang ang nakinabang and they're now the the number one or number two richest family because of that. So an ano ngayon ang gagawin? Mo? Number one sila. In fact, <laughs> many billiar is richer than all the C si siblings combined. Isn't that okay. crazy? so? I so mean, sila ang nakinabang sa rice tarification. And yet it failed. 'Di diba? It failed the farmers, it failed the consumers. So What has to give? I don't go in. Just to be clear for those who are not familiar, rice tarification essentially is about removing any kind of barriers or regulation of yes. the, parang, sana all, sana all. Bring it in, bring it in. But that killed our domestic producers. And at the same time, the price of rice is very high. So Alamna is not <laughs> Not the farmers, not the consumers, not the country. So who's benefiting? It's the middlemen. <laughs> <laughs> middlemen traders. Cartels. Right? Yeah, cart and the international cartels the issue of cartels was out nung first months Palang ni BBM, di ba Yung sugar issue, uh, yung isang matinong undersecretary sa agriculture yung nag um Cornell professor, diba natanggal siya, ginawa siyang parang uh mm. sacrificial lamb. Um mm. it's yun <laughs> nga, there's I mean, Rola, is there a single green shoot we can talk about on this front? As, as two years na natin pinag-usapan itong industrial strategy, diba? Two years na. Last time I checked, we're the only probably podcast, prominent political podcast, no offense to the others, who keeps on discuss not once, not twice. Kasama natin si Lelo, meron na siyang whole book about this issue about 100 years ago. I'm working on materials on that. You have been pushing for this. Well, the one thing I heard is that Papalitan yata in DTI secretary, See, si Frederick Go, who's kind of like the czar of this, you know, this billionaires' uh, friends of BBM, he will be the DTI Secretary. In Richard, theory, last year pasha papalitan. Last year pasha papalitan. In theory, should <laughs> someone like Frederick Go be helpful in a sense that he knows the domestic big players slash oligarchs? He knows economics. He's pretty smart guy, from what I understand. He has a decent team. I don't know. Sana, sana. But, but mm. this is the first time he's in government. So yung learning curve niya, hindi ko sigurado. Ito yung first time niya nasa gobyerno siya, eh. no? Tapos wala rin ako naririg sa kanya. Since he was exactly. economic he's a clean guy, he's a smart uh -huh. guy, and obviously he's in the government not for the money because he was making good money, very very big money. I don't know about yeah. Marklica level of CEO money, but he was making good. So he's here for service, public service. And from of the some of the diplomats who met him, friends of mine who met him. They're very impressed with him. They find him very charming. Pero, pero They, may narinig ka na ba sa kanya na framework as an economic czar? Hinta yata tayo. <laughs> Isa submit na ako. Baka, wala ko narinig eh. Wala ko narinig. Ano ba iba? Hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin Kain, ng economic forward czar. forward nga ng ano eh, application uh, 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 sa akin. Ano ba trabaho na economic czar? <laughs> Baka czar lang. Wala pa yung economy. Mamaya. Diba, I'm waiting eh, di ba? I'm waiting for an indication. Ano bang gusto gawin? Again, Ronald, just to end on this episode, the reason why I like this discussion is because, having noticed, we didn't focus only on corruption. Given the problem in corruption, but I think what the opposition gets wrong is they obsess over just corruption or just inflation, which are big problems, of course. But what people miss is that in a lot of countries who became successful, Korea, China today, even Malaysia, they're also very corrupt countries. They're still very corrupt countries, Korea, especially China. But because they got their industrial strategy right, in spite of corruption, a lot of money went to jobs, to manufacturing. Kaya umangat pa rin ang mga bansa nila. So Pero ang laki ng role ng state. Exactly. Right? In right. allocating right. resources right. and right. finances and all right. of that. No? Strong, uh, strong state, state sila, strong state. Alam mo, all the Zaibatsus, no? We're forced into a particular direction. Dito kayo pupunta or else puputulin namin ang kuryente nyo. <laughs> Water nyo, no? Punta kayo rito. Di ba? Ibig sabihin yung government ay... Hey, hey, ganun din, Chable. Yes? Si, uh, oh, si Chambles, No? Park Chung Hee, di ba? Sabi niya, puputulan kayo. I mean, hindi kayo mismo yun, puputulan. Hindi lang yung trabaho so, so, niya. So, yeah. yes, hindi natanggal ang corruption, but it's more predictable. No? it's more predictable. Ikalawa, ito yung policy, ito yung plan, no? Hindi pwedeng corruption gets in the way. Okay. O oh, meron kayong mga side sideline, meron kayong mga mga ginagawa, pero ito yung government plan. This is a strategy, no? Ito yung key result areas. Pag hindi kayo nag-deliver, tanggal kayo, papaltan kayo, o kaya papalitan kayo. So, the technical oh. term in economics for that is reciprocal mechanisms, meaning there should be reciprocity. We support you, in exchange, you have to meet certain targets. And if you don't, ka. Yes. And that was what was cool yeah. with Marcos Sr., diba. Yes. Yes. Fairness to Marcos Sr., he wanted to build his own chables and zaibatsu, but walang reciprocity, mm -hmm. his tycoons and oligarchs were just juicing the country, right? While well, he was also juicing things, of course, on his own, ba? So, kaya hindi nagwork. kaya, problema na mga that there's no plan even. <laughs> Forget about corruption there's no plan where is it <laughs> well I think there's this expression Ronald, that says if you want something to be done well do it yourself or something like that so in our own little capacity we're we're helping a blueprint to come together <laughs> right I mean I I had um my own consultations with folks at ADB some folks in the government uh, finance and all so it looks like they're they're picking up some of the things we're saying here but, but you're, think, you're entering the midterm Uh, midterm exactly. to, di ba? Kung so usapan, where is it? Where's the beef? Three years, di ba? Oh. Where's the beef? It's not the midterm. <laughs> no. Well, there's the sizzle. A lot of sizzle. A lot of sizzle. Walang steak. Hopefully, the steak uh. will come later on. Pag-usapan natin, speaking of sizzle, pag-usapan natin, Sarah all, di ba? Kasi si Sarah, galit na naman siya sa atin. Bakit tayo unfair sa kanya? But mm <laughs> hindi naman joke yan, hindi rin naman seryoso. We missed the point. Ano ba, it's not a joke, it's not serious. Ano ba talaga, it's, it's very philosophically profound. Sarah is a bit regalian. Medyo na dialectical yeah. analysis siya. Yes, so, yes. On that note, She's so up there. She's so up there. We're so down there. Uh, no, Sarah all. Yet, Sarah all. She's, oh, she's misunderstood. Yan. She, she's always misunderstood. <laughs> she's, she's very misunderstood. And she's not funny. At least yung father niya funny na misunderstood. Ito, misunderstood lang period. Maraming salamat uh, Senator Issekitaro uh, Matias. Thank you very much.